What's up, Process? Welcome back to our channel. So for today's video, mag-i-speed eating challenge kaming tatlo. Unahin natin ito. Unahin natin ito. Baka mahalugan ako. Ito lang tubig. O, nakuha ka. May tubig ako. Boy. Salamat sa nagbigay. Shoutout sa nagbigay. Happy birthday. 1, Ay, hindi ba ba? Okay, wait lang. Bilang. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Ang kaloob to. Oh! Kaya niya magpakaigutom. Gusto ko natatagpan. Gusto ko pag Kaya ano yan? baka pag-ulan ako, yung gusto ko yan. Mayroon. Tumanok. Malabas din mamaya. Nanig ka sa kalangala. Kunti na lang eh. Humingit sa ngipin. Ay, nalalamunan ko na naman. Paano bang ko yan? Hindi mabot ng dila ko eh. Ah! Panalo na ako. Hindi malunok. Sige, tingin na lang. Mga din ang utot na. Pwede na kami nung. Alam na. What's next? Ito ko mahirap. Yung sunod challenging. Hindi ako nakain ng Ang sama ng sunod. Kung mahirap yung una, mas mahirap yata yung pinali. Pag hindi naman dyan, nagtalapos niso ko. Ito ang sunod. Maha. Maha Blanca. Okay, kuha. Thank you sa nagluto. Okay naman. Ate, ang liit ang iyo. Pareho yan, dumikit lang. Ang liit talaga. Malaki na to. Maliit. Ito naman yan. Guys, yun nyo naman. Fair gam pagkakahati. Ang laki. Ang laki-laki. Malaki to, boy. Oh, game. Ate, kahit anong gawin mo, hindi babara sa lalamunan ko. Mm. Yan, uin nyo pa yan eh. Mm. Na ano, kamay na lang ang order. Wag. Uy, teka lang. Oh, game. Digkit to sa mga tanggal ang postiso dito. Wait lang, babasahin ko lang. Ano mong babasain? Game. Game. 1, 2, huwag ka madaya. 1, 2, 3, go. Damo lasing tagod sa ngipin. Ulit naman yan. Hindi ako nakain pa eh. I-upload ko yun. Itong yan naman nun. Babasain mo na. Sa bugo. Ano ka man? Bitter gas. Ay, nabuha. Hindi na makakain. Ay, nabuha.
ko yun. Tinipon ko na yun. Sumabog ko to. Lagi ko. Ang lahat. Challenge. Matakaw talaga to. Hindi ka na lang. Ibahan namin ko. Bawal ko naman. Yung maha, gusto ko nang lunukin. Naamoy ko lang yung utot. Naudwa na ako. Okay, next. Yeah! Ibibili lang ito doon sa Pierre sa Matalapan. Okay, sa Batangas. Batangas. Shout out kay Tinali. 20 pesos lang po ito. No. Ganito kalaki. Baka naman, Pierre. Buksan lang ha, buksan lang. Abot ko lang. Lahat ba ubusin? Wow. Wow. Ang hala. Okay. Saktilo nga. 1, 2. Wala pa. Huwag kang matakaw. Pakita mo ba yung iyo? Para ka manghihiling eh. Yan talaga pag mahilig mag Wait lang, di kasama yun. Boy pa. Okay, 1, 2, 3, go. Hindi sila maubusin. Nagugutom din ako. Sakit ka? Buhay pa yun. Hindi na kayo. Oh. Halang. Sobrang halang. Lupit ah. Bukol lang pa. Uy, ano ba? So, ang dami. Talsik na talsik. Kainit ang puwet. ASMR ba ito? ASMR. Nani. Sushi. So, shout out dun sa nanodaw ng vlog ko. Ay, vlog namin. Yung sa anong category. Wala po talaga sushi na aso. Alam. Halang. Bumo ko ba ito? Nakamukha ko. Ang sabi. Bili mo yun? Wala pa. Halang. Ang pang-mukha ko. Ibit na eh. Paano na ako napagtampal din sa pumasok? Hindi. Patay butong talaga to. Wala ko na nangunguna. Oh, may isda din. Bigyan na kayo. Lockdown yan, pero may isda. Buti ka pa yung isda. Para gulong.
Wala na talaga yan. Ang dami pa. Ayoko na. Gawain ng mga kabataan. Ano lang? Lumayan mo na. Sarap! Pwede na isa. Bitin. Kahit ilang beses ko na eh. Ako nanalo. 2 points. Kayong dalawa, wala pa. Hindi mo ba naubos si Maha? Paano? Patay gutom ka. Wala kaso nagtatawa na tayo natin. Sabay-sabay na lang tayo. Eh, ako hindi. Like, share. Sunod yung isa. Game. Kung natawa kayo sa video na to, don't forget to like, Share! Subscribe! and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos!